Yo, what's up mga kauragon? Ngayon po ay mag-outing pala kami dito sa Ilaya Resort. Matatagpuan po pala ito sa Calamba, Laguna. At pagpasok nyo po ay ito yung bubungad sa inyo. Yung nakapatayo nilang sa Ilaya na pangalan. At yan, gabi po pala kami pumunta dito mga kauragon. Sila pala ang aking mga pinsan na kasama ang kanilang mga partner. Yun oh. At yan po yung aming mga pagkain nakabalot pa ng plastic dahil gawa ng wala kaming mga available na lalagyan. At yan na nga po. Yan, may inihaw kami dyan na tilapia. At itong beer. Yan, nga kanin namin nakabalot lang sa plastic. At ito na nga po ay amin ng binubuyat-yat yung aming pagkain. Wala kaming dahon ng saging kaya naisipan namin plastic na din yung isapin sa aming lamesa. Ito po pala ang aking partner na kanya nang inilalatag ang mga pagkain kagaya na nitong okra. At mayroon din kami dyan prinitong talong, pati tuyo. At ito naman ang aking pinsan, tinatanggalan niya na ng balot ang kanyang pakwan. Yan, madali lang mapuno ng pagkain mga kauragon. Halos lahat pala dyan na gamit namin ay disposable para pag uwian ay wala nang madaming bibit-bitin. At yun, ito na nga po mga kauragon ang isa sa 5 nilang mga swimming pool. Bali may 3 titong pangbata at 2 pang matanda. Yan, napakalinis po at napakaganda. At mayroon silang palaruan para sa pambata pati na din sa matatanda. Yun, at may puno pa ng niyog dito mga kauragon. Yan, mababa pa pero may bunga na. Yan, malinis yan mga kauragon. At maliwanag din sa gabi. Yun oh, mga kauragon. Yan. Oh, yan. Ito yung pambata mga kauragon na may lalim na 3 feet. At ito na, papunta na kami dun sa isa nilang mga pakulo kagaya nitong pabugan nila ng bula na talaga naman inaabangan ng mga bata pati na din mga matatanda na talagang nag-i-enjoy sila. Kung tignan nyo mga kauragon oh, talagang tuwang-tuwa lalo na yung mga isip bata. Hehehe, joke lang. Peace out. Nung pagpunta pala namin dito mga kauragon ay patapos na siya kaya hindi namin naabutan yung napakalakas na pabugan nila ng bula. Kaya yan, nagtatampisaw na lang kami sa mga tira-tirang bula. Yan, sinisipa-sipa na at yung iba dinadakot pa na parang snow. Yun, napakadaming tao talaga dito mga kauragon. Kaya kung gusto nyong pumunta dito, halina kayo sa Ilaya Resort. Maraming salamat sa panunood. Peace out.